Kaakibat ng COVID-19 pandemic ay ang kumakalam na tiyan ng mga kababayan nating nawalan ng trabaho o hindi naman kaya'y nalugi ang negosyo. Pero sa bayan ng Dingalan, Aurora, tila tuloy-tuloy ang biyaya mula sa karagatan. May 10 nang bumalik sa baybayin ang 7 bangka na may lamang sangkaterbang yellowfin tuna na may bigat na 3.3 metric tons. May 11 at May 12 panibagong batch ng fishing vessels ang may huling muli ng 8.5 metric tons ng tuna. Sa loob lamang ng 3 araw, higit 11 metrikong toneladang mamahaling yellowfin tuna ang nahuli ng mga mamamalakaya ng Dingalan. Ayon sa pahayag ng Local Fisheries Office, 10% ng huli ay naiiwan sa kanilang bayan upang ibenta sa kanilang kababayan, habang 70% ang ibinabiyahe sa Malabon. Noong Mayo hanggang Hulyo ng 2020, lampas 220 metric tons ng tuna ang huli ng mga mangingisdang Dingalenyo. Dahil sa magandang tuna catchment, tinaguri ang susunod na tuna capital ng bansa ang Dingalan. Ang masaganang huli ay nangangahulugan din umano ng mababang presyo ng mga isda sa merkado. Marami tayong isda ngayon na lalong-lalo na sumasabay din yung nasa aquaculture sector natin, mga inaalagaan. So, I guess kaya nag-stabilize pa rin yung presyo. At we foresee naman na bababa pa yan hanggang June, July. Kasi Ang Dingalan ay malapit sa eastern side ng Philippine Rice na kilalang Tuna Highway o lugar kung saan namamalagi ang mga mamahaling yellowfin tuna. Noong 2017, 3,000 hectares ng Philippine Rice ang idineklarang Protected Food Supply Economic Zone kung saan pinahihintulutan ang pangingisda para sa pagkain. Rainiel Pawid, CLTV News.